Oh, padasang kaluman ti Surban ti Ilocano guys. Dito kayo mga kasursuro ti Ilocano guys. Umarag si pagak nga Ilocano. Kasi ang muyo guys, iti may isa nga sao, may isa nga word data. Adu ti kasukat na guys. Ay na, pasila kung maajay, ibagayon nga naangot na baho. Iti Ilocano ti naangot, at alain may isa nga word, ti kasukat ti mabaho. Ngam adupay ti kasukat iti mabaho. Kumbaga, kahit nasawaan, naamo, nalaes. Kada nalangsi, kada nabanaal. Naangdod, naanglibo, ang kita umatibuor. O, diba na ado? May isa lang nga word, data. Ang kupay gatod na ibaga data. Data na bangsit, kada nabuyok, kada nadangro. Mabahumot, tilukang daan data. May isa lang nga word, ngam. Nagado, ti usukat na. Ilocano, iso nga kakaiba. Ipakita kanyayo na iti Ilocano, no abay iti Ilocano, and special. Ipagsasaume, nga may salang, nga simple, nga sako. Ngayon no ibagang iti Ilocano, sa bali talaga kakaiba. O sige, rugyana, dito nga ibaga. Ilocano, ang may ibagbaga nga, wala akong pera. Bagami Ilocano. Ay na, uray, ilabusan na. May kaptoy, alos usam amin. Nga alupot ko. Nakno makita mga awang portak. Weno saan kastoy tibagbagami. Naibagami nga wala akong pera. Ilako na kun agbero ka ti mga yat kanya. Nga gumatang. Ilako na kun Takno wag ko kwarta ka. No saan kastoy ti bagbagada agito Ilocano. Magada nga ang portada. Ay na uray. Pag tinud-tinudan da. Padaya. Kadagpalaud. Unak tumag nga awang mabilok mo. Uray binting kita. Kasi awang portak. Ilocano ami bagbagamot. Nga akwa. Sumigil ka na. Sa kakaiyak. O basta no Tagalog. Ti bagada. Ilocano sa bahay kakaiba. Ang talinakang ko na, Nate. Ang kabilang agsarting dita. At ibag ko dita, niwak mo. Mga lanak di kayo dita. Tamay malungkang. Ilocano ang may ibagbaga. Nga akwa, maligo ka na. O, di ba nagsimple lang, no Tagalog? Maligo ka na, kunada. Kay ibaon dalangay. Ngumno ati Ilocano kakaiba. Ay na, si ka nga ubing Ingkag di ko skid din aldawon. Timang ka naging kita kabmon. Inka nagdiusal. Ay naku naktupay ni. Iti Ilocano ang may ibagbaga tikwa. Ang takaw mo. Oh, nagsimble, di ba? Ang takaw mo kunano. Sa bali mo tipi na bagami kanya mga Ilocano. Pas mo tayo nga naman. Nagbero ka maning di malamtod. Nagutog day taniwa mo. En kara kubog mo na ya. Oh, day jay tingay nasawin. Bare nga damot tinang sabil dito utok yo. Nga natutunan nyo kanyak. Oh, agiti Tagalog dito umwar kayo. Barang maawatan nyo dito Ilocano. Goodbye Philippines.